Banana Q. Banana Q. Mega Love shout out. Love shout out, Madam Ara. Mega Love shout out po, Madam. Ay, si Madam Ara. Madam Ara, ang sabi ni Takuluko, I give her 2,000 ayan o, $200. I made her $2,000. Ay, 200 pala. Sabi niya 200. Ara, I made her $200. Yan, Madam Ara. Mag-alas 12 na pala. Night of Care. Tamsak Dan. Dragon Gaming. Hey Island Ski. Mega Love shoutout. Dragon Gaming new video. Ayan. Lalab Dragon Gaming. Thank you. Night of Care. Ayan, salamat sa live. Thank you. Thank you so much, mga lalabs. Palike naman ako, mga lalabs. Shout out. Pobreng malalakbay. Mega Love shout out, lalabs. Ayan. Yan si Madam Ara, nagbaba ng kanyang bahay. Enjoy live, gandang host. Ayan. Salamat, lalabs. Lalab, maraming salamat. Ayan, lablabin natin si Madam Ara. Ayan, pobreng malalakbay, nagbaba ng bahay. Pa-view naman po ako, gandang host. Sige, lalab, i-view natin yan, lalas. Wait lang po. Aray, tumunog. Palablab, mga lalab, palablab. Lab. Palablab na kapin, mga lalabs. Banana, mga lalabs. Banana. Banana. Pobreng manlalakbay. Wait lang, lalaba. Wait lang po.
Mga lalab yung aking short video mga lalabs. Ayan, ka-upload ko lang yan. Panood naman yung aking banana mga lalabs. Pobreng malalakbay lalab on the way na watching sa iyong video. Paano gumawa ng ngipin ng lagare, pobreng manlalakbay? What is this? Parang panday ah. Nice editing. Ano, pobreng manlalakbay. Welcome to my channel, Pobreng Manlalakbay TV. Rate, comment, and subscribe. On the way, gandang host. And lalab yung aking banana. Mamaya puputulin na yan. Ayan lalab, pobreng manlalakbay. Sa imong video lalab, so. Paano gumawa ng lagaring ngipin? Ano ba to? Paano gumawa ng ngipin ng lagari? Paano gumawa ng ngipin ng lagari? Okay. For Melian Mega Love, shout at patamsak po na kapin mga lalab. Ara and Ellis Vlog, si Madam Ara. Yan. Arshad Ali Official, done okay. Lalab Arshad, don't forget to like my live, my friend. Thank you everyone. Ayan. Pobreng manlalakbay lalabs. Ayan lalab, 2 minutes watch lalab sa imong Arshad, nagbaba ng bahay si Arshad. Arshad Ali. Patamsak ako nakapin mga lalabs. Nakapin. Shout out. Let's connect on the pin mga lalab. Nakapin. Nakapin mga lalab. Lablabin natin na nakapin. Palablab nakapin mga lalabs. Ay, no. Arshad Ali. My friend. Ayan, Arshad Ali, nagbaba ng bahay mga lalab. Lablabin natin, lablabin. Arshad. Pobre, manlalakbay, sundot kita lalaba, pobre.
Ayan, 4 million mega love shoutout in 5 thumbs up mga lalabs. Pobreng manlalakbay. Ano, Randy Salvador Lalab harang host. Randy Lalab, mega love shoutout. Si Randy. Good afternoon po, Sir Randy Harang. Salamat po sa paharang mo, lalabs. Maraming salamat sa paharang. Ayan, God bless Sir Randy Salvador. Thumbs up at share post. Lalab, salamat sa iyong pa-share, lalab. Randy Salvador. Good afternoon. Ayan from Randy Salvador, mga lalabs. 5 million, mega love show at 5 million. Tamsakan po natin nakapin, mga lalab, nakapin. Nakapin. Patamsak guys, upcoming premiere ko, salamat. Ay may premiere ka, lalab. Sige, tamsakan natin yung lalabs. Ayan si Madam Ara at 2 o'clock. Sige, lalab, tamsakan natin yan. Pobre manlalakbay. Doon tayo kay pobre, sana yung link mo, lalab. Tamsakan natin yan, lalabs. No problem. Sana yung link mo, ano, pobre. Where is your link? Dan na kayo nakapin, mga lalab. Dan na kay Madam Ara. Ayan, kay pobreng manlalakbay tayong mga lalab. Patamsak po. Randy Salvador lalab. Tamsak si host. Kumakain ako ng paksiw ng isda. Wow. Kumain ka ng paksiw na isda, lalab. Mukbang. Lalab po, nakapin, mga lalab po, bro. You are the next, Adi. Madam Ara and Elos Vlog. Maraming salamat din po, Madam Ara. Madam Ara, ang sabi sa akin ni Takuluko, binigyan ka daw niya ng $200. Palablab ako, nakapin, mga lalab. Ayan, pobreng manlalakbay. Taytay Channel 1448, mega love shout out, lalabs. Ayan, nagbaba ng bahay, Taytay Channel.
Tay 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 Channel. Sunod kita ano? Randy. Sunod kita lalab ha. Labin natin Tay Tay Channel. Nagbaba ng pamamahay niya mga love, yung aking short video mga lalabs, yung aking banana. Watch na naman mga love, wala pang 1 minuto yan. Minutes lang, minutes. Only minute. Ayan, 6 million mega love, shout out mga lalabs. Tok ako. 4 million mega love, shout out. Nadang tadadan tadan. Miss Brel, mega love, shout out lalab, Miss Brel. Hello host lalab. Good afternoon. How are you? Miss Brel, hello host. And meron ka na pong jacket. Ayan. Bigyan kita ng jacket lalab. Wait lang. 1 minute. Ayan, meron ka na pong jacket lalab. Ba't ayaw? Bakit wala pa? Wait lang lalaba. Wait lang. Naghang kasi. Ay, lalab, meron ka ng jacket lalabs. Ba't ayaw?
Ayan, 6 million Mega Love shout out mga nalabs. Ano nangyari? Ayaw gumalaw. Kainis naman tuloy nung gumalaw. $119 ka pa lang, Miss Brel. Kaya pala may ads. $6 million. Ano ba to si Miss Brel? Ano nangyari sa kanya? Ayaw matinggal. Ay,
Ayan, 7 million Mega Love shout out mga lalab, 7 million. Dan na kayo nakapin mga lalab, nakapin. Ayan. Naghang na oy. Anong nangyari? DTS Lala Mega Love shout out, beautiful ma'am. Lalabs, how are you, my friend? DTS. Dan na kayo nakapin mga lalabs.
Wait lang, Miss Brel ha. Napindot ko kasi uli lalabs. Wait lang. Inaayos ko kasi. Miss Brel, meron ka ng jacket lalabs. Dan Pin. Pobreng manlalakbay. Pasuklan na lang si Miss Brel lalabs. Dan na sa'yo. Ayan. Kanina pa ako. Pobreng manlalakbay. Pasuklan si Miss Brel. Baby pa bahay niya lalabs. Baka ng bahay mo, Miss Brel lalabs. Ilan na ba yung bahay mo? Go to channel. 109. Mama yung link mo lalabs. I'm fine, my dear. How on the way po from pobreng manlalakbay lalab. On the way lalab. Miss Brel lalab, baba mo yung bahay mo lalab. Isipin kita. Bibi pa yung bahay niya mo lalab. 119. Kuya Door Vlog 23 low po. Miguel Love shout out ako. I'm making chicken right now. In pan. I make taco. Wow. Please give to me taco lako. I love it. I like it. Taco. Every time you are eating, you become too much fat. 6 million Miguel Love shout out. Taco. Kuya Door Vlog. Baba mo yung bahay mo, Miss Brel. Ayan, di pa tayo pobreng manlalakbay. Baba mo na kita lalaba. Mga lalab yan, nakapin mga lalab, bibi pa yung bahay niyan, Miss Brel. Bigyan kita lalab ng 5 ha, Miss Brel, 5. Lalab, dikit mo yung main mo sa akin, lalab. Dinikit mo na ba yan? Palablab ako nakapin mga lalab, bibi pa yung bahay niyan. Bangkero. Mga lalab, yung ating short video mga lalab, baka pa-watch naman ako mga lalab. Miss Brel lalab, on the way yung 5 sa'yo lalab ha. Mga lalab pa, support naman po yung nakapin mga lalab, baby pa yung bahay. Ayan, Miss Brel, 119. On the way lalab, 5.
Hindi na ako magbakas braille, Miss Braille. First time namin sobrang kabado na wala na sa tuno. Pangalawang dikit, braille. Dikit sa ilalab ha. Hindi na ako nagbakas. Ayan, pinapanood ko ha. Braille. Pangalawang dikit, lalabs. Malalapalablab ako nakapin. Wala na bakas lalaba. Hindi na ako nagbakas. Thanks po. Wala pangatlo, hindi na nagbabakas. Siyos, pinapanood ko na lang. DTS lalabs. Taco, you're finished cooking? Wait lang at naharang tayo, may ads. Sayang ng ads. Sayang ng ads. Nakapin mga lalabs. Ayan, Miss Braille. Nakapin, lablabin natin mga lalab, nakapin. DTS, my friend, lablabin natin mga lalab. Ayan, lalab, Braille, lalab, pangatlong dikit. Lalab, Miss Braille. Pipito 1, lamigalab, shout out. Pipito. Pipito man na loti. Tusok host, lalab, salamat sa iyong patusok. Palablab po ako nakapin mga lalabs. Mga lalabakyan naman yung aking short video. Ayan, pa-view short video. Salamat po. Sige, Pipito, i-short video na. Ay, video. Panoorin natin yung lalab. Yung lalab, meron na akong short video mga lalab. Yung binaba ni Islandski. Short video, pa-view. Dan Pipito from Miss Braille. Pipito, pasuklian lalab si Miss Braille lalab nakapin. Miss Braille nyo dikit with bakas po from Pipito 1. Pipito 1. Valve
interested. Ayan, pang 5 dikit, Miss Burl, sa'yo lalab ha. 125 ka na. Ayan. Ayan, Miss Bird, dan na sa si Pipito 1. Panoorin natin, Pipito, yung short video mo, lalab. May short video din ako, lalas. Baka naman. Dan sa short video mong saging os with bakas. Ayun, lalab, salamat. Sige, panoorin natin yung ano mo, yung short. Ayan, Pipito, the floor short viral. Oh my God, it's fall down. The floor. Sino smart? Ang laki ng bahay. Sana all. Yo. 424 weeks. Hindi siya nag-viral. Naantok. Oh my God. Naantok po eh. Ayan, 4 million. Mega love shout out mga lalab. 4 million. Inom lang ako ng tubig mga lalab sa. Wait lang po.
Lalo pag kayo inaantok, kumain kayo ng chocolate para mawala ang inyong antok. Ayan, may ad sales mga lalabs. Huwag nyo namang skip mga lalabs. Ayan, kain tayo ng chocolate mga lalabo. Chubby Choco. $5 million Mega Love shout out mga lalabs. 5 million. Naulog na. Laglag.
Ayan, 5 million mega love shoutout mga lalabs. Pwede kayong magbaba ng inyong mga bar dyan mga lalabs. $3 million mega love shoutout mga lalas. 14 thumbs up.
Yung muna.
da di da di di. What is the charger?
Ayan, 5 million glove shoutout. Lalab, Japanese friend, mega love shout out. Good afternoon, I'm watching from Japan. Lalab, mega love shout out to you, my friend. Ninya lalab, mega love shout out. Ninya nakulangga, mega love shout out lalabs. Ninya lalab, mega love shout out. Mag-9 na lang ang butri.
Arshad Ali Lalabs. WhatsApp number send me. I told you follow my FB page and you will see my WhatsApp there. Arshad Ali. That's my friend WhatsApp number send me. I told you just follow my FB page then you will see my WhatsApp there. If and the Facebook. Ailinski Vlog. Just follow my Arshad. My FB page. Then if you follow there, you will see they have WhatsApp number. My Facebook page. Dazzle Vlog morning. Please Facebook. No need link. You can search my name. Same my name on my on my YouTube. Ailenski. Mayumi Kanyete channel. Lalab migrag shout out Mayumi. Bigyan kita ng jacket Lalab Mayumi. Na naman gumana netech. Wait lang Lalaba, wait lang po. Nagdulo kasi sa computer wait lang. Harang sister from Dazzle Vlog. Facebook page number Kisnam Suhada. What number?
You follow my page, you will see there's a WhatsApp. You can send me there. Mayumi Lala, meron ka ng jacket Lalab. May jacket ka na Mayumi. Page ID and num. Hide the page name you can search. Island Ski Vlog. Mayumi Lalab, may jacket ka na po. Ayan, baka meron kayong mga extra ba na dyan mga pwede tayong mag-barter mga Lalabs. Kahit 5. Thank you, sis. Ilan na ba yung bahay mo, Lalabs? Tingnan natin. Wala ka rin pala ng bahay mo, Madam Mayumi. 4.16. Silent live. Ning ning. Dati pala tayong dikit, Madam Mayumi. Hindi ko alam kung saan tayo nagkadikitan. Wow, dami foods. Madam Mayumi, dati pala tayong dikit Lalabs. Baka meron kang mga extra banana dyan, Madam Mayumi. Yan sa iyong kanin. At may mga ulam, sarap. Mayumi Kanyete. Okay, thank you very much. Thank you so much. The page number, okay. Did you see, follow me? If you not follow me, I will not reply. Follow my page, Arshad. Thank you. Lalab dito. Yes, sis, wait for a while. Sige lang po, Madam Mayumi. Let's connect on the pin, mga lalabs. Full pack sa nakapin. Ayan, from Madam Mayumi. Yan, salamat po, Madam Mayumi. TTS Lalab, please connect to Madam Mayumi Lalabs. Nag-live ka rin ba, Madam Mayumi? Ano gusto nag-live, Madam?
Madam Mayumi, nung ka nagla-live, madam. Ito, Madam Mayumi, dikit ko sa'yo, Madam Mayumi, ah. Ayan, thank you sa pinadala mo, Idol Shine, sana all. Ayan yung imong crabs, lalabs. Madam Mayumi, yung crabs. Ayan yung may crabs po. Madam Mayumi. Nabangkero. Ayan, may shrimp, may crabs. Wow, napakasarap. So yummy. Wala sa oras, Sisi, pumapasok kasi ako. Kaya pala. Wala sa oras kung ano mo lang, kung matimingan lang. Ay, ganun. Dapat schedule niya ng lalabs, Mayumi. Pag day off mo, para alam ng viewers mo kung anong oras kanila pwedeng puntahan. Yan, sarap ng imong hipon, oh. Sarap ng hipon. Oh. Daming foods. Yan yung ano mo, flower, yung gumamela. Walang anuman po. Di ka ba nag-ano, Madam Mayumi, nagre-reels? Wala kang page. Nasmi lalab, migalab, shout out Nasmi. Hello. Hello lalabs. Ailinski, yes lalab. Nasmi, thank you lalabs. Supporting you, thank you.
Nasmi. Thank you, my friend Nasmi. Ayan, Nasmi, nagbaba ng bahay mga lalab si Nasmi. Nasmi is, from, it's Arabic guy. Look nice. Nazmi. You're from Egypt? You are Egyptian, lalabs, Nasmi? You are Egyptian? Miss Brel done, Mr. Nasmi. Mr. Nasmi. Miss Brel already connected to you. Mr. Nasmi, you still here, lalabs? Madam Mayumi, pangalawang dikit sa'yo. Ayan po yung ano kayang halaman to. Ayan, Madam Mayumi, pangalawang dikit po. Done to you, Sir Nasmi, full pack from Mayumi. Sir Nasmi, kindly return to Madam Mayumi. Lumayas na ata Madam Mayumi si Nasmi.
Wala sa si Mr. Nasmi mga lalabs. Lalab DTS. Nineteen tamsak mga lalabs. Antok. You antok my dear, just sleep. You antok my dear. Because you know last night what time I sleep? I sleep around 3 a.m. in the morning. Then I woke up 6:30 in the morning. DTS. That's why I feel sleepy. Because you know why my baby is too much crying. They woke up around 12:30. Then she cry. I can't sleep. That's why I see my eyes. I feel sleepy. That's why you say you antok my dear, just sleep. You make me laugh. DTS. No, take care my baby. But this time my baby is still to my mother. Antok.
You want talk, my dear? Just sleep. Oh my God. Gigi, boom, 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 boom. Your baby sleep? Yes, my baby sleep. BTS, yes. Yes, lalabs. My baby sleep. Dan, tada, dan, tada. Later after 2 o'clock DTS lalab, I will end my live.
Ayan, 5 million Mega Love shoutout. And you never sleep, my dear. No, I didn't sleep. That's why, DTS, I feel too much sleeping. See my eyes? I tried after, finish my live. I try to sleep, but how come? How can I sleep? My baby is already awake. Because my baby is now already 7 months. DTS. Ayan, 7 million Mega Love shout out. So, yung mga antok. Ayan mga love, 5 million Mega Love shout out. Something in your eyes. Yeah, I feel sleepy. Because I can't sleep last night. I can't sleep last night. That's why my eyes like this. I have a lot of eye bags. Ano, Ma? Ma? Wait lang mga lalabs ha. Just wait. DTS lalabs. Why are you...
pag-update, binibigay natin ang ating sa pag. Sir Mayong TV, Miguel Love, shout out. Tamsak ganda. Ano po, Sir Mayong, Miguel Love, shout out. Salamat po. Mayong TV. Kumusta daw? Salamat po, Sir Mayong. Rainbow in your eye. What? Rainbow in my eye. Yeah, because I feel sleepy, DTS, lalabs. That's why I have rainbow on my eyes. Later, lalab, I will sleep. No problem. It means my eyes is blinking like a rainbow. Bam, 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 bam. Oh my God, may mga langgam na naman ditong luntian. There's a rainbow in the sky, can't be your good friends. Island Skill,
Vlog, mega love shout out from Ujuwal. Lalab, mega love shout out. Kumusta ka na, Lalab? Long time, no see. Kumusta ka na, Lalab? Ayaw mo buksan. Ambot. Tusok host. Salamat po sa iyong patusok po. Ujuwal Lalab, salamat sa iyong patusok. Okay lang, host. Buti pa to si Ujuwal, laki na ng bahay. Panay sweldo siguro to ng AYT, o tingnan mo, 3.62. Panay sweldo siguro to si Ujuwal. Hanap pa rin mga customer. Sa akin kasi, Lalab, meron kasing gumagawa sa akin eh. Yung thumbnail ko yan, may gumagawa rin sa akin yan. Libre lang yan, Lalab. Pwede ko mag-promote. Sige lang, Lalab, mag-promote ka na dyan. Yung mga Lalab si gumagawa yun ng mga thumbnail. Nadimuni ako sa, bakit? Ano ba kasi ginawa mo? Ano ba kasi nangyari? Anong ginawa mo? Bakit di ka sumusunod kay Lolo? Ano ba kasing ginawa mo? O Diyos, sayang naman. Pwede ka pang mag-apply niyan? Kaysa walang time, gumawa ako intro, outro, thumbnail, banner, emoji, badge, super chatter, welcome new member, live background, PM lang sa FB ko. Cyril Charles L. Serbil mo, ano ba yung FB mo, is page or lang, normal lang na Facebook? Ujuwal. Ayan, 6 million mega love shoutout. Kung meron ka sanang FB page na, pwede ka rin dyan sa page. Promote. Na, pwede naman pala mag-reapply eh. Huwag gamitin mo yung mga fresh. Gawa ka ng your own content. Normal lang nga Facebook. Ayan, 5 million mega love shout out. Ako si Lalab Ujuwal, pwede mo namang gawing pang vlog yung Facebook mo. Ako meron kasi akong meron akong page, Ujuwal Islands Ski Vlog, same ng aking YouTube at channel. Yung aking followers dyan is within 1 month nasa 3K na. Nasa 3K na yung aking followers dyan. Inshallah, pagdating ng araw, tiyaga lang ng tiyaga. Baka someday ma-reach natin yung mga kailangan ni Facebook at ma-monetize din tayo sa Facebook. Dagdag kita rin yan. Push lang ng push. Kailangan ng 5,000 na 5,000 na followers. Pretty Shishi. Pag may tiyaga, may nilaga, mararating din natin yan. Tambayan Channel.
Galing magsalita ni Skarky. British Shishi. Sa vlog. Mga lalab, ako'y mag-out na mga lalab. Maraming salamat sa inyong lahat, ha. Magpapaalam na si Os, mga lalab. See you tomorrow. Ayan. Mga 12. Mga ganyan yung live ko, mga lalab. Everyday yan. Ayan, see you tomorrow, mga lalabs. Bye-bye. Mag-out na po ako.